Mukhang marami naglalaro. Paglaro muna kaya. Dito pala si paring Pidring. Paring Pidring, ba? Panalo na? Hello? Mamaya makapag-inom tayo para marami kang napanalunan. Nakatumbok mo ng konti. Sana matagpuan ko ngayon ang may atraso sa akin na si Ruben Ronquillo. Matagpuan sana kita ngayon. Ililibing kita ng buhay. Pare, parang gumagaling ka ngayon ah. Nakachamba naman ng konti. Nakakalula naman to ah. Ba, nakakachamba na. Aba. Galing mo pala tumira. Ay, wala. Napakalaki ng atraso mo sa akin at sa aking pamilya. Ruben Ronquillo. Di ko nagkakamali. Nakita ko na to ah. Ito ang anak ni Ruben Ronquillo. Ang barumbadong si Adan Ronquillo. Napakamalas mo. Ikaw ang mapagbabalingan ko ng buot at paghiganti. Mapabaling sa iyo ang kasalanan ng ama mo sa aking pamilya. Ronquillo! Hindi ko nagkakamali na ikaw ay si Adan, ang barumbadong anak ni Ruben Ronquillo. Napakamalas mo. Ikaw ang mapagbabalingan ko. Sino kayang loko?
sa kasalanan ng iyong ama. Pogi, ikaw Di na. kita kilala. Kung sino ka man, may atraso sa iyo ang aking ama. Wala akong pakialam. Bawi lang. Balita ko'y mabilis ka raw sa baril. O, Tonggo. Masusubukan natin. Ang bilis mo sa baril. Ronquillo! Nagkamali ka. Si Adan ang hinamon mo. Matatapos ka ngayon. Sigurado. Pag tumumba ka ngayon, hahabulin ako ng iyong ama na si Ruben. Mas maganda yun. Para hindi na ako mahirapan pang tapusin ang iyong ama. Kala mo, kaya mo ko ah. Si Adan po ang namon mo, binangga mo. Oh, bulagta ka ngayon. Wala ka naman palang sinabi.